Bago magsimula ang lahat, mag-subscribe muna kayo sa aking channel at mag-like na rin kayo para updated kayo sa aking mga susunod na video. Ano ang dapat gawin para maging matagumpay ang pag-a-apply sa cruise ship? Bago mag-apply, kailangan may sapat na experience sa posisyon na a-applyan. Kailangan may sapat na requirements na maipakita sa agency para magustuhan kanila at hindi sila magduda sa iyo. Kailangan tugma ang posisyon na a-applyan mo sa iyong experience sa present job. Kailangan mag-research o kukuha ng idea sa mga nagbabarko na para may alam konti pagdating sa interview. Pagkatapos mag-apply, kapag hindi ka pa tinawagan, kailangan mag-follow up palagi sa opisina para maalala ka nila dahil marami din kayong aplikante. Kailangan maipasa ang 3 interview: una, screening interview; pangalawa, fleet interview; pangatlo, principal interview. Malalaman mo kagad ang resulta ng interview kung ikaw ay pasado, dahil tatawagan ka kagad ng opisina kung nakapasa ka sa interview. Laging magdasal at tumawag sa Panginoon na sana ay mapagbigyan ka niya ng iyong mga kahilingan. Palaging alagaan ang iyong sarili at panatiliging walang sakit para pagdating sa medical examen magkaroon ka ng maganda resulta. Kailangan mataas ang pasensya sa pag-a-apply, dahil marami kayong nakapila na parehas ang posisyon na ina-applyan. Kapag na-hired ka na nila, may ibibigay sila na karagdagang training na dapat mo makumpleto. Kailangan mo din paghandaan ang interview para sa US visa. Huwag kabahan kapag nasa interview para masagot mo ng maayos ang mga tanong. Pipirma ka ng kontrata sa agency, kailangan may bank account ka na, gaya ng BDO Kabayan Savings Account. Kailangan umattend ka ng briefing para sa US visa at PBOS sa agency mismo. Maghintay ka ng tawag kung kailan ang flight at schedule mo, at sasampa ka na sa barko. Kung ikaw ay paalis na ng bansa at handa ka na sumampa sa barko, kailangan mo ihanda ang mga personal na gamit. Mga bawal dalhin sa barko ay plancha, mahabang wire, bola, handcuff, matutulis na bagay, water heater, batota, pepper spray, trigas. Maraming salamat sa panunood. Huwag mo kalimutan mag-subscribe at mag-like.